Danas may mga sculptures. Yung smoking area. Ito mga guys. So yung kami pupunta ko doon for sobrang liit ng camera. Haba ng pila, ang init po. Hanggang tayong matanda dyan. Wala ng jacket. Binigyan na ating form, tapos fill up. Ayan. Okay na ito ng passport na ito. Ito na. Uwi na kami dyan. Ano bang yaw? Kasi parang feeling bobo. Kayong yan. Kung daligaw-ligaw na kami, papasok mo, ang dami yung nasa 10 pala, ayan. O'clock. 9:53 na. Ano, Bebs? Open na open. Ba't ang jacket? Sa unahan yung reserve seat. Hence those printed on your limited express tickets and reservation tickets and sit. 4号車、5号車、6号車。トイレは1号車、4号車、6号車にあります。その他、車内のモードに設定の上、通話の際はデッキをご利用ください。开港开往西川站，停车站是连线河、北碚、沙川、龙川、深川，终点是西川站，只有指定席特级票。 Magpas po kami kasi ang bilis. Hindi namin na alam, hindi pala titig. PNR lang pala. Anong kaliwa? Sugo? Dito ba? Snowland? PNR real best na. Walang platform ni. Gating. Platform hindi lang kita. Kupo. Ano mo na mga bahay dito?
Paano tayo pupunta sa kabila? Oo, mukha bang babaan yun ng mga tao? Diyos ko po. Hindi kasi sinabi naman nila na brief stop lang. For the waiting ng bagong train. Ito nasa loob, ang labig. ください。 Ayun na, pasakay na ulit. Ayun. 2番線に列車が到着いたします。 Ala, ご注意ください。 dapat sa dulo. Ay, dito. Ay, ay nandito na. ご乗車ありがとうございます。 Dito na kami sa stop ng shuttle. Umabot pa. 4 minutes. Bibai. Sige. Ano yung voucher? Hindi pa. Ako lang eh. Yeah. Okay. Liwanag B. Dito na kami sa Bibai Snowland. Liwanag, sakit sa mata. Hindi ako makadilat. Ayan. Aray. Motor yan. Yung kitang helmet mo. Cute ba? Sa akin pang moto. Gusto mo nga ganyan kasi. 4人も欲しい名だけだ。4人そこ。あ、はいはいはい。はい、わかりました。Hello。 Masaya nung snowmobile kasubitin, dapat 1 hour. Actually, Ano? masaya siya kasubitin. 1 hour. Parang isang beses lang. Oo. Masaya, pwede pala siyang ulitin kaso nga, parang Para lang siyang ride talaga. Kasi nga naman, kapag wala siyang limit, ang saya. i-hoard siya ng Sulit na people. sulit pala dito, ang daming share. Ang tayo sa rafting ngayon. Basta dapat may kasama tayo. Kailangan ba
Parang kung ano. Saan ba nakaupo? Paano ba? Hindi ko alam. Nakaupo bang ganyan? Ganyan ba? Hmm. Here? Yeah. Sabi ko sa'yo eh. Si Tata si Kay. Diretso. White rice na or chicken rice?